Hello mga ka-Goalyeah! Welcome back to our channel! And if bago ka pa sa channel namin, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago naming videos na i-upload. Well, in today's vlog, guys, marami po akong printed materials dyan sa aking harapan. Kasi, ang i-unbox ko guys is air purifier for home office, ozonator, plug-in, an ion, ozone, generator, ionizer, filter, purification, bathroom, toilet, deodorizer, blah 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 blah. Ang dami. Yan guys. At dahil nakakainganyo nga, dami kong na-print na mga reviews. Kasi kailangan ko munang basahin yung reviews niya. Ayan, may review dito na baka ito daw yung dahilan na lumabas daw yung mga ipis. Grabe, ang dami daw lumabas na ipis sa loob ng bahay na hindi niya daw akalain ganun kadami. Yun, ang sabi niya. Kaya, kahit ganun kalinis guys, yung bahay natin, meron pa rin yung ipis. Hindi lang natin nakikita, pero nasa mga sulok-sulok. Kaya guys, kung gusto nyo lumabas yung mga ipis, bumili kayo ng ganito. Yan. Meron ding nagsabi na yung amoy kulob daw yung room niya. After 6 hours, nawala daw yung amoy. Parang, ang amoy daw is parang katatapos lang umulan. O, see? Parang feeling niya, yun ang dahilan. Ozonator nga talaga siguro siya, sabi niya. O, diba? Check na yun sa akin, guys. O, ito pa. Yung daughter niya daw, merong flu at saka allergic rhinitis. And then, hindi niya lang alam kung ito ba yung dahilan na nag-okay na yung daughter niya. Feeling niya ito nga ang dahilan kasi ionizer, an ion. Ito guys, oh. Sabi niya yung kusina niya, the kitchen smells disappeared faster with this plugged on. Oh, see? Hindi naman talaga natin yan ikakaila. Di ba guys? Yung kusina natin, lalo pa yung kitchen mo na isa lang ang window. Yun, kagaya sa amin. Pag magpiprito ka ng mga fish or yung mga dried fish, di ba? Yung amoy, tagal nawawala. Kasi yung ventilation is limited lang. Kaya na ano talaga ako, na curious. Kaya umorder din ako. Sa Shopee lang ito guys. Yan, sa Shopee lang yan. Ito rin sa CR naman. Ang CR niya, nilagyan niya. No. Sabi niya, parang okay naman daw. Oo. Kasi sinaksak niya daw doon sa bathroom CR to check. Kaya yun ang sabi. Kung totoo man na mawala, so makasave siya, hindi na daw siya maglalagay ng essential oil, stick, para maging mabango. Yan guys. So, ito siya. Actually guys, sa sobrang excited ko, napunit ko yung itong packaging, pero hindi ko pa siya nabuksan. Napunit ko, then I realized, sayang pa ito, kailangan ko pa ito i-content. That's why, dali-dali akong kumuha ng scotch tape. Nilagyan ko ng scotch tape, para yung bumalik. Pero halata naman, pero okay lang, okay. Sige, mag-unbox na ako guys, ha? Ganito lang pag-unbox. Yan. Kasi minsan pag sobra tayong excited, nakakalimutan natin, meron pala tayong YouTube channel na kailangan nating uploadan ng pagkadami-dami yung mga videos. Yun. O, ayan. Yan. O, ganyan siya. Meron pa siyang bubble wrap. So, hindi ko pa talaga ito siya nabuksan. Bumili ako ng 3. Hindi yan para sa akin, sa husband ko, sa anak ko. No. Para sa kitchen, sa CR, at dito sa loob. Ay, try lang. Wala namang mawawala. Diba guys? 744 plus shipping. Yan ang nabayaran ko sa 3. Yun. Parang hindi ako maniwala, no? Kasi, ano lang, 200 plus lang siya. Ionizer na. Well, tingnan natin. Gamitin natin 4 days. And then, yeah. Update ko kayo kung totoo ba. Ito, ang kiniklaim nito guys, ang power niya ito, voltage niya is 220 volts. So, pwede ito sa Philippines. Hindi ito pwede sa America. Kasi 220 volts lang ito. Air purifier. Yan. Just for better space. Air purifier, portable, formaldehyde removal rate is 99.10%. Akalain nyo yun.
Formaldehyde. Ano yun? Hindi ko naintindihan. Type negative ion. Benzene removal rate. Ano yung benzene removal rate? 99%. Hindi daw siya maingay. See? Ito yung Chinese. Wala naman ako naintindihan. Manunod na lang ako sa Google. Warning. Anion Purifier. 220 direct plug-in. Applicable space sa bathroom, sa toilet, sa office, sa kitchen. Instruction. Plug in the power supply and press the switch button. Please. Ay nako. Hirap naman. Hindi ko na mabasa. Masyadong maliit. Hirap nitong lola na tayo eh. Kahit nakasalamin, hindi. Please. Kayo ba guys, mabasa nyo yan? Paste transparent glue or other stickers on the wall corresponding to the brush on the back of the anion purifier because the negative ion released to a paint at a short distance for a long time. Tipid daw ito kasi ang kanyang rated power is 2 watts lang. 2 watts. This is made of plastic, guys. Yan. Plastic lang siya. Magaan, nasa 60 grams. And yung kanyang plastic, maganda naman ang pagka-plastic niya. At the back, meron ito guys, oh, parang walis. Ito, kita nyo. Yan. See that? Para siyang walis. Yan. Meron siya parang walis sa likod. Brush ba tawag siya? Brush. Yan, direct na sasaksak sa 220. Yan, yung itsura niya. Ang size niya ganyan lang. Yan. Maliit siya, maliit lang. Maliit naman ang kamay ko. We'll see kung anong magagawa niya. Yan. Function number 1, prevent germs, remove fungus. Function number 2, sterilization, mag-sterilize ng room. Anion purifier, deodorizer, sterilizer, dusting, formaldehyde removing. Yun, binasa ko. Ayan, meron akong saksakan. Sasaksak natin, guys. Yun. Oo natin. Yan, umilaw siya. It's all about claims lang, guys, yun na nababasa natin kasi naman natin makita. Kailangan talaga i-observe. Yeah, i-observe siya kasi wala eh, paano natin malalaman na it's effective? Ganyan lang siya, sasaksak mo lang. Mamaya, try ko magluto ng bagoong or pwede alamang. Or kahit fish. And then, sasaksak ko yan sa kitchen. I will observe kung matanggal ba agad yung amoy. Hindi naman siguro agad-agad, pero baka hindi abuti ng umaga ka magprito. Usually kasi pagkahapon, andyan pa yung amoy kasi nga yung ventilation na isa na ang window. Baka pala, ilang hours lang yung mawala na yung amoy. Yan. Nabili ko ito sa China. China made ito, guys. Huwag lang tayo masyadong umasa. Pero, why not? Diba? Baka lang pala. Dalawa lang kasi yan. Yes, na-scam at ang hindi na-scam. Ay, sana lang doon ako sa hindi na-scam. Hindi ko na makita yung yung name ng shop. Lalagay ko na lang sa description mamaya kasi look,
Nung pagkapunit ko, natabunan or napunit din kasama yung pangalan ng store. Ito yung shop, guys. Ito yung shop. Sea blue. Yan ang shop. From China. Ayan, guys. This is the perfect place. Dito sa aming bodega. Dito rin nakalagay yung aming mga shoes. Yan, lahat ng mga shoes nandito. Ayan. Alam nyo naman, guys, kapag ka may shoes, alam na this. Kaya yan, pinaka-effective na ang tawag dyan? Ito, lagi lang akong loading. Ito yung place na masasabi talaga natin if effective yung ionizer, purifier, deodorizer, ano pa yan, basta may mga riser na yan. Malalaman natin yan bukas paggising ko. Babalik ako dito. 24 hours later. Ayan, I'm not convinced. Kaya dalawa na ang nilagay ko, guys. Para totoo talagang ma-observe ko siya. And meron naman siyang effect. Kaya lang, not totally. Meron pa rin matirang amoy. In all honesty, guys, sa review ko sa product, hindi totally nawawala yung amoy. Maybe 40% mawalan ng amoy. So, mas pa rin yung amoy. Yun ang na-experience ko doon, dyan sa aming bodega, na maraming tools, maraming mga lalagyan ng mga trapo namin, mga school supplies, and most mga sapatos, mga books doon. Okay, guys, sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing and review of this ionizer made in China. Okay, God bless us and hope to see you next time in our videos. Bye for now. Thank you for watching.